pupuntiryahin ko talaga ngayon para hindi kayo mag-expect. Gloves lang talaga ni King. Yan lang. Iba rin kabahan si Idol King Lux, no? Kasi laging nangangati. Oops. Ayaw kay Dikit para kapag sumag sa tana. Hindi niya maka-apply yung iba, na-apply niya ng mga ibang mga suntok, pero yung iba hindi pa. So nagpapanik pa kapag sinusuntok ako ni straight ako. Hindi. Sparring lang to eh. Sparring lang to. Tanggalin mo yan, coach. Tanggalin mo yan. Ano? Boxing tayo? Ano? Yo, what's up mga kabunal? Yung umaga kasama namin si King Lux kasi actual sparring namin siya ng light sparring para maka-experience siya ng totoo talagang may kalaban. Tapos pagkatapos ng actual sparring namin, tsaka ko siya imimits. Tingnan natin kung magagamit namin niya ba yung mga jab straight hook, yung mga kunting mga basic na tinuro ko sa kanya. Yun. So ngayon maglalagay muna kami ng hand wrap. Tapos ito yung gloves namin. So yan. So bro, handa ka na sa first sparring natin? Handa na lang. So maglalagay muna kami ng plaster. So ngayon mga kabunal, magagawin namin, maglalagay ako ng plaster sa kamay ni King Lux para sa aming sparring. So nood na lang kayo kung paano ko ito ilagay. Paano bugbugin? Hindi lang muna natin bibigyan kasi kailangan bang matuto. Yan. Kailangan talagang lagyan to para protection sa kamay. Tapos paano na rin patigas sa gloves kasi yung gloves kasi natin hindi matigas dito sa harap. So ito mga kabunal, di ba? Ito sparring tayo for the first time, tapos kay coach pa. Kailangan talaga sa first sparring medyo may alalay lang muna. Hindi yun kasi pag diretso ka sa sa yung sparring na din wala kayong matutunan kasi magsusukmagan na kayo ng tudod. Pangmalakasan yan. So ito coach, sinasabi niya lang yan, pero pagdating sa iba na, gigigil yan eh. Idol Coach, kailangan ba talagang may black eye pagkatapos ng sparring? Tulad yan. Requirements. Ganun pala yun. Parang may binyag. Coach, huwag mo lang ako bugbugin, papameriendahin kita mamaya pag... Ito mo, malapit ako tapos yung kanang kamay. Ito yung susunod na malakas kay coach. Huwag lang yung yung patama lang. Titik-titik lang. Napupuntiryahin ko talaga ngayon para hindi kayo mag-expect. Gloves lang talaga ni coach. Yan lang. Hindi siya naman talaga. Warm up ka muna kasi ako muna yung mag-hand wrap din. Coach, anong magiging expectation mo sa sparring nyo ngayon? Napakagandang bakbakan talaga to. Sana panuorin nyo at subaybayan nyo talaga itong laban na to kasi napaka-excited ang laban nito.
So bago yon, sana mag-subscribe kayo sa mga Siyempre sinasabi niya yun channel ko. kasi ako yung nandun pero pipitik. Bubugin niya lang ako yun na yun. Yun yung gusto sabihin niya. Tatranslate ko na lang. Hindi ganun eh. Kailangan pag sparring lang talaga. So bago nyo panoorin yung laban namin, sa hindi pa nakasubscribe dyan, sana mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko, Angkas Mas TV, at kay King Lax. Coach, pwede ba nating malaman ang signature punch mo? So, ito na si Angkas Smash TV, naglalagay na siya ng tape. Excited ka po ba? Hindi ako turuan si King Lax ng mga moves. Turuan ng leksyon o turuan ng moves? Leksyon, hindi tayo nag-aaral, wala leksyon yun. Hindi, turuan ng leksyon o turuan ng moves? Leksyon at moves. Coach, Coach, baka gusto mo ng kape Hindi ko, ayoko ng kape. para kabahan ka naman. Wala nang daga dito kasi yung daga dito pinalayas ko na, babalik lang yun pag ando na ako sa ibang kalaban. Pag ando na sa taas ng ring, yung daga na pinalayas ko, kusa yung babalik dito, putang ina yun. Paano masabi? Walang daw siya ng gana sa akin. Idol King Lax, this would be your first time sparring with Coach Angkas Smash TV. Anong expectation mo dito sa sparring niyo? Expectation ko maliit lang. Sparring ko mga professional. First time si ko ng Coach Angkas Smash TV ay maliit lang para sa iyo. Yun ba? Ang ibig sabihin mo? ayoko mas dito tayo baka marinig niya. Kaya masaktan niya. Ikaw naman yung tatanungin ko. Sige. Gusto mo ba ng kape? Paborito ko kape pero Baka kabahan ka naman dyan. ako nito. Dapat may signature punch ka. Pakitaan mo naman kami. Yan, tinatawag na yung bulang ng manok namin. Papunta ko sa council pa. Iba rin kabahan si Idol King Lax, no? Kasi laging nangangati. Parang may allergy ako kasi dito. Meron na dyan. Palpitate yung dito ko. Minom kasi ako ng kape nga. Wala namang audience eh. Tayo lang. Parang ngayon ko lang kita nakitang kabado ah. Parang hindi ikaw yung kabado ah. Ito yung yung isa dito, parang kabado sa gagawin mo. A few moments later. So ngayon natapos kayo ng 1 round, anong masasabi mo? Medyo may nagagamit isang ibang round, ibang mga puto. Pagod ka na.
Ito, siguro pang ano na to. 3 rounds sa sparring, tapos 2 rounds sa punch-meet. So, bali 5 na naman. Lahat. May 2 or 3 rounds pa tayo na ako yung magpa-punch-meet sa kanya. Kailangan matama yung mga suntok niya. Yun. So, pagkatapos ng sparring, medyo ano na, meron na siyang mga alam sa kwan, pero pag irarush siya ng kalaban, medyo mawawala pa siya, pero ano lang, kailangan niya lang mag-proceed sa training. Ano sabi mo sa 3rd round? Grabe. 3rd round. Abis nakapagod dito. Ano lang, kailangan lang talaga na pursige training para lalong yung lalakas yung stamina mo, tapos parte nun sa pag iraras ka ng kalaban, masasanay ka rin nun, mawawala, papanik pa siya pag niraras. Pero sa palagi talaga mag-sparring, siguro one time sa week, masasanay din si King Lax sa sa suntukan. Ito, talagang pinagbibigyan lang ako. Pero natin sa paano na nakasuntok na hindi naman natapos yung round. Nakasuntok. Nalalayan lang talaga ako ni Coach, pero pag sa ibang laban nyo, iba yun. Pang malakasan. Kailangan tayo pabuluhan pa, kailangan pa nating i-train ng mabuti para pag talaga, kailangan natin sumali sa Battle of YouTuber. Kailangan manalo talaga ang Cebu. Yes. King Lax lang malakas at Angkas Mas TV. Kailangan mo muna magpa-punch-meet kasi ilang linggo na ako walang punch-meet, kaya hindi ko na apply yung mga ibang mga kombinasyon kasi medyo nalilimutan na. So ngayon dito ko i-apply yung mga kombinasyon na kailangan kong i-apply sa about sparring at laban na gagawin. Time. Smash TV, pinakaunang session ng sparring nyo ngayon ni King Lax. Anong masasabi mo sa galaw niya? Medyo may alam na siya sa mga suntok, pero yung mga kombinasyon ng mga tinuturo ko sa kanya, yung iba hindi pa niya nagagamit. So kailangan pa talaga ng experience, more practice at more sparring para may kailangan kasi na experience ng training para ma-apply mo yung mga kombinasyon na ituturo sa iyo. So yun ang mga kailangan pa ni King Lax. So sa unang-una sa stamina, kasi madali pa siyang pagod. So kailangan talaga ng mataas na stamina para hanggang sa dulo ng round magamit niya talaga yung mga kombinasyon at yung mga tinuturo ko sa kanya. So more training pa, more practice. So mag-improve din si King Lax kasi masipag din siya mag-training. Araw-araw siyang pupunta dito, yung mag-jogging kami, tapos ngayon
siguro sa linggo, pwede ko na siya pabigyan ng ibang sparring nung katulad din niya nang wala pang experience para patas talaga tong yung ano nila yung laban. So abangan niyo lang sa linggo, siguro sa Lunes o sa Martes ko na yun ma-upload yung video na yun. Dapat po ba, teka lang, dapat po ba, kasi sa naobserbahan ko, alam natin na mapapagod talaga si King Lax kasi this is the first time of his sparring. So, dapat yata na laging stable ang kamay niya, lagi nakataas kasi sa nakikita ko parang baba na yung kamay niya. Isa din yun sa ano, pero pag dating kasi ng ano ng sparring, hindi ko hindi ko na malaya na ganun pala, pero yun, isa yun sa ano i-improve ko sa training na ni King Lax yung pag taas ng kamay niya para laging nakataas yung depensa niya kasi pag nakababa talaga yung kamay mo tapos wala ka ng hangin, delikado pag matamaan ka dito sa baba kasi ito talaga yung pinaka-weak na bahagi ng isang boksingero. Kahit gaano ka pa kagaling na boksingero, pag natamaan ka dito, wala talagang matigas na ano na Tinapay sa mainit na coke. Wala, pinipitik-pitikan niya lang ako kanina. Pero ano, nakatulong rin yan sa akin kasi kung masyado niya ako susuntukin. Hindi siya makasuntok, hindi niya maka-apply yung iba, na-apply niya ng mga ibang mga suntok. Pero yung iba hindi pa. So, nagpapanik pa kapag sinusuntok ako ni-straight ako. Hindi. Ganyan ko yung kamay ko. Hindi ka sinusuntok niya ng maigi kasi natatakot siya baka hindi ka nang bumalik daw dito. Hindi, ayaw niya lang ako suntokin na maigi kasi natatakot siya sa ganti kong totoo. Hindi, ito, sparring lang to eh. sparring lang to. Tanggalin mo yan, coach. Tanggalin mo yan. Ano? Boxing tayo? Ano?